Sa episode na ito mga S-Friend, magbibisita iglesia tayo dito sa St. James the Great Parish sa bayan ng Bolinao, lalawigan ng Pangasinan. Sa mismong pagtapak mo pa lamang sa bakuran ng lumang simbahan ay tiyak maa-appreciate mo na ang ganda ng stoneworks, partikular sa fasad ng St. James the Great Parish Church na dinekorasyonan ng Baroque-style ornamentations at hindi maitatangging isa sa mga best examples ng Spanish colonial architectures. Bagamat tulad ng karamihan sa ating mga naitampok na mga lumang simbahan dito sa Visita Iglesia segment ay hindi na mabilang na natural at man-made calamities ang pinagdaanan nito katulad noong 1819 na kung saan aksidente umanong nasunog ang dalawang palapag na kumbento na katabi mismo ng simbahan. Habang ang bagyong Emong naman na nanalasa noong 2009 ang lubhang nakapinsala sa bubong at kisame ng simbahan. Sa isang artikulo, High Renaissance style ang disenyo ng simbahan na katatampukan ng trefoil arch main door. Katulad ng mga simbahang itinatag sa mga bayang malalapit sa karagatan, mga black coral stones ang karaniwang materyales na ginamit sa pagbuo ng haligi at patsyada nito, bagamat mapapansing may pagkamoderno na ang estilo ng bell tower nito. Sa saliksik ng Team Urbex PH, ang kampanaryo pala ng simbahan noong bagong tatag pa lamang ay sinasabing may taas na 75 talampakan na sa panahong iyon ang siyang pinakamataas sa buong Pangasinan at pinaniniwalaan pang ang pinakamatayog rin sa buong Hilagang Luzon. Subalit dahil sa malakas na lindol noong 1788, halos nangalahati ang bell tower sapagkat nawasak ang bandang itaas nito. Kung kaya't ganito na ang itsura nito sa kasalukuyan. Hindi rin namin pinalagpas ang banal na misa ng araw nang kami po'y nagdokumento sa lumang simbahan. Sa aking palagay, mas kamamanghaan mo ang mural na nasa kisame nito dahil sa natural na liwanag ng dapit hapon na tumatama rito. Sa tala, kinumisyon ng parokya noong September 2017 ang pagpinta sa kisame na kinatampukan ng mga senaryong mula sa Mysteries of the Most Holy Rosary at ito ay sa pamamagitan ng angking galing ng artist na si Nestor Cañas na tubong Bolinao at sa pangunguna ni Reverend Father Bayani Yanix Ligid. Ang artist
na nagpinta rin ng 14 na istasyon ng krus ng simbahan noong 1991 at ng mural ni St. James the Great sa Kisame na nasa entrada, ay nag-iisa lamang na nagsagawa ng proyektong ito at natapos noong October 2018, eksakto para sa pagdiriwang ng Cristo Rey na inorganisa ng parokya. Ang mga centuries-old retablos at inukit na mga imahen ay naaalagaan kaya't nagagamit pa rin hanggang sa kasalukuyan. At patuloy ang ginagawang pag-i-improve lalong-lalo na sa marmol na sahig, pagdadagdag din ng step-form buttresses at steel trusses upang mas tumibay ang restored church sa mga banta ng lindol. Kaya't hindi maitatatwang ang kabuuan ng simbahang ito ay kombinasyon na ng orihinal na mga elemento at mga bagong improvements. Balik tayo sa harapan mga S-friend. Dito ay babatiin ka na ng itim na krus na ito at sa gawing ibaba ay matatagpuan mo ang marker na kung saan ipinapakilala ang Bolinao bilang lugar na kung saan dinaos ang kauna-unahang misa sa buong Pilipinas at naganap ito noong 1324. Halos 200 taon ng agwat sa misang idinaos sa Limasawa noong 1521. Subalit, ang mga historiador at ilang scholars, kabilang sina William Henry Scott, maging ang ating sariling pambansang komisyon sa kasaysayan ay walang matagpuang kahit anumang dokumento o sangguniang susuporta sa kasaysayan ng di umano'y paglalakbay at misa na ito. Dagdag pa rito, mas kinilala ng National Historical Institute ang mga tala ng kasaysayan ng Limasawa sa Southern Leyte bilang lugar ng unang misa na ginanap noong March 31, 1521. Sa marker ding ito, makikita ang ukit na larawan ni Father Odorico na isang Franciscan missionary at siyang nagdaos ng kiniklaim na unang misa sa kasaysayan ng bansa. Sa naturang marker, isinasaad na si Blessed Odorico ay ipinanganak sa Pordenone, isang lugar sa Italy noong 1275 AD. Tulad ng nabanggit, isa siyang misyonerong Pransiskano na nanguna sa pagpapalaganap ng ebanghelyo sa Asya at China. Nakilala siya sa paglalakbay ng walang kahit na anong sapin o suot sa paa sa gitna ng mga hindi maipaliwanag na kahirapan at panganib sa kanyang ginagawang misyon na halos magpaupos daw ng kanyang lakas pero nananatiling matatag dahil ito'y paglilingkod sa Diyos. Noong 1324, matapos dumaong sa Santiago Island, Bolinao, ay napuwersa si Padre Odorico na maghanap ng pansamantalang kanlungan sa isla dahil sa labis na sungit ng panahon. Si Blessed Odorico ay namalagi ng ilang buwan sa isla ng Santiago dahil kailangan pang ayusin ang nasira nilang barko o sasakyang pandagat dahil napinsala ito sa lakas ng bagyo. Dahil sa sobra-sobra ang kanyang pasasalamat sa pagkupkop ng mga tiga Santiago Island at bukas palad na pagtulong upang maisaayos ang nasirang sasakyan at makalayag ulit patungong China. Dahil sa nabanggit na kadahilanan at sa nasabing timeline, ipinangaral ni Blessed Odorico ang mabuting balita ng Diyos sa mga lokal at agad naman nila itong tinanggap. At kinalaunan pa nga'y marami ang nagpabinyag kay Blessed Odorico bilang pagyakap sa pananampalatayang Kristiyano. Sinasabing hindi lamang mga katutubo ng Santiago Island ang nabinyaga ng sandaling iyon sapagkat kasali rin daw pala sa mga ito ang mga imigranteng Malay. Bilang pasasalamat sa pagligtas sa kanila ng Panginoon sa malakas na bagyo at pasasalamat sa isla na kumupkop sa kanila, dito na pinangunahan ni Blessed Odorico ang banal na misa sa islang ito bilang pagpupuri sa Panginoon.
Bumalik siya sa Udine sa Italy pagkatapos ng 13 taong misyon. Pumanaw siya noong January 14, 1331 at inihimlay ang kanyang mga labi sa Parish Church of Our Lady of Mount Carmel na matatagpuan din sa Udine. Noong 2007, ininstall ang marker na donasyon ni Father Luigi Malmoco, isang pari mula sa bayang Sinilangan ni Blessed Odorico. Ang pag-install ng nasabing marker ay isang symbolic declaration ng bayan sa historical claim na ito bilang site of the first Catholic Mass in the Philippines. Subalit alam nyo ba mga S-friend na nananatiling kontrobersyal magpasa hanggang ngayon and at the same time questionable ang 1324 Bolinao events? Marami pa rin sa mga present-day historians ang skeptic sa claim na ito at ang iba pa nga'y tinawag pang manufactured story lamang ang kaganapang ito at marapat na mas paglaanan ng intensive research. Sa talambuhay ni Blessed Odorico na nakapaskil sa website ng Linda Hall Library ay walang nabanggit na kahit isang lugar sa Pilipinas na maaaring tutukoy sa detalye ng kwento. Maging ang Franciscan Archives sa Quezon City ay wala daw dokumentong susuporta na nagtungo nga si Blessed Odorico sa Pilipinas. Sa isinulat naman ni Bob Cauty sa sariling blog site, kanyang inilathala na kahit ang sariling written accounts ng misyonaryo ay wala ni isa sa mga naiukit sa marker na dinonate ni Father Malmoco ang mga kaganapang iyon. Sa naturang blog site pa nga, base sa retrieved written account ni Padre Odorico mismo, sinasabing, "There is no mention of any storm, mass, or baptism in Ferdinand's own account. And it would seem inconceivable that he would have forgotten them or sought to suppress them. And Odoric's description of Thalamasin does not fit a Luzon location at all." Ang pagbanggit rin sa mga lugar na Thalamasin at Tawalisi ay sinasabing malayong-malayo sa deskripsyon ng present-day Pangasinan at ito marahil ang nagbunsod sa mga historiador na naniniwala sa 1324 Mass narrative na maaaring maiugnay din ito sa naging kasaysayan ni Urduha, ang 14th century warrior princess at pinuno ng Tawalisi. May katotohanan man o maituturing na fiction o myth ang salaysay ng 1324 Mass ay hindi maitatangging naging solidong haligi na ito sa mayamang kasaysayan at kultura ng Bolinao na siyang magbibigay diin sa pre-colonial past hindi lang sa buong bansa kundi sa buong mundo. Sa katunayan mga S-friend, ipinangalan sa Franciscan Missionary ang isang lokasyon sa Pisalayan, Binabalian at tinawag itong Blessed Odorico Cave. Bukod pa rito, sentro rin si Blessed Odorico at ang kanyang pagtapak sa Santiago Island, Bolinao sa itinayong Ames Museo Maritimo na matatagpuan sa Roxas Boulevard sa Pasay City. Bukod sa marker ni Blessed Odorico, makikita ring naka-install ang isang dedicated marker para kilalanin naman ang ika-389 na anibersaryo ng pagdaong ni Venerable Madre Jeronima de la Asuncion, 10 ng kanyang mga kasamahan sa Order of St. Clare sa Port of Bolinao noong July 24, 1621. Ilang buwan rin ang kanilang paglalakbay mula Espanya patungo ng Mexico at kalaunan ay tumulak pa Maynila upang itatag ang kauna-unahang religious women community sa Pilipinas. Sa kasamaang palad, ang itinayo nilang monasteryo sa loob ng Intramuros ay kasamang nawasak matapos ang liberation sa Maynila noong 1945. Sa kasalukuyan, tampok naman sa pamosong Legoland, Malaysia ang sentro ng bayan ng Bolinao at ito ang katangi-tanging bayan sa buong Pilipinas na ginawan ng Miniland model. Kung babalikan din ang ilan pang tala sa kasaysayan, matatandaan na noong unang panahon, ang Bolinao ay bahagi ng lalawigan ng Zambales. Kasama ang ilan pang western towns,
bago ito isalin sa lalawigan ng Pangasinan sa bisa ng Act 1004 noong November 30, 1903. Abangan rin mga espre ng ilan pang tampok na explorations natin dito sa Bolinao, Pangasinan sa Side Trip segment at sa Sementeryo serye. Check the playlist links sa description, comment section, maging sa end screens at sa ating mga cards. Kung sakaling magbibisita iglesia ka sa Pangasinan, isama mo na sa listahan ng St. James the Great Parish ng Bolinao. More virtual tour and exploration videos coming soon. Kaya tutok lamang dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel at Facebook page. Maraming salamat sa panonood at pagsishare mga esprend. Ako pong muli si Rico Loco hanggang sa susunod na mga video.